Naglaro sa akin. At mas pag-uusapan. Nagkaroon po ako ng HIV nang dahil sa kanya. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening mga kabisyo, isang magandang gabi para sa ating lahat. Isang malamig na gabi kasama natin ang napakaganda na Basa Princess, nag-iisang DJ Rakitera. At nag-iisang titindig sa inyong mga pinaninindigan at pinaniniwalaan sa buhay, pinaglalaban sa buhay, Titangelo. And we welcome you guys to our program, Top Secrets. At meron na nga tayong top secret sharer na nasa kabilang linya, Titangelo. I-welcome na natin siya. Magandang gabi, sir. Yes, hi, good evening po. Hello po, magandang gabi. Yes po, good evening. Ano pong pwede namin itawag sa'yo? Hello, sir. Ano pong pwede namin itawag sa'yo? Lucas. Lucas. Ilang taon ka na, Lucas? I'm 30. 30. Sang lupalop naman ikaw galing, Lucas? From Taguig. Taguig. Okay. Lucas, di na kami magpapaligoy-ligoy pa. Lucas, 30 from Taguig. Ano ang top secret mo? Nagkaroon kasi ako ng relationship with my first cousin. Nagkaroon ka ng relationship with your first cousin. Tama ba kami ng pagkakarinig? Yes. Lucas, medyo maingay yung mo. Yung Kapaligiran. lugar. Oo, para nasa palengke ka ba ngayon? Nasa mall ka? Ano, saan ka ba talaga galing? Nasaan ka sa Taguig, ha? Hello, Lucas. Baka pwedeng punta ka naman sa pinaka payapang lugar dyan sa paligid mo. Naka-monitor pa kaya kayo dyan sa radyo? Okay lang ba i-mute nyo muna? Okay na. Parang nasa CR ka naman ngayon, Lucas. Parang nagtago ka yata sa CR, no? Much better ba? Actually, parang nasa kuweba ka na ngayon. Nasa ka ba talaga ngayon, Lucas? Lucas, baka pwede naman yung nasa tamang lugar ka lang. Lalabas na lang siguro ako. Mainit talaga eh. Maingay talaga doon. Kanina nung kausap natin siya, wala masyadong ingay, no? Oo. Saan bang lupalop yun? Hello, Lucas. Yes. Ayan. Hello, Lucas. Ayan. Okay. Ayan. So, tama kami ng pagkakaintindi doon sa binanggit mo kanina, no? Na nagkaroon kayo ng relasyon ng first cousin mo. Tama? Yes. Okay, sige. Pwede mo bang ikwento sa amin, Lucas, kung paano kayo nagkaroon ng relasyon ng iyong first cousin? Actually, hindi naman kami magkakilala talaga before. Kumbaga nagkita kami, matanda na kami. And during that time, may asawa na siya. Naririnig niyo po? Yes, Lucas. Nakikinig kami. Ayun. May asawa na siya. So, kasal na sila. And then, ayun, parang sa lagi namin araw-araw na nag-uusap, parang nahulog na rin sa isa't isa. At dumating sa point na yun na nga, may nangyari. Hello? Yes, Lucas. So basically, hindi mo siya kilala bilang pinsan mo. Pwede bang malaman kung anong side tong pinag-uusapan natin? Side ng nanay mo, side ng tatay mo siya kamag-anak. Bali, ano yung talagang connection ninyo? Ano yung relationship ninyo? Sinong magkapatid doon sa mga magulang ninyo? Father ko and father niya.
So, father niya, magkapatid. Yes. Hindi kayo nagkakitaan dati sa family reunion ninyo, ganun? Walang ganun? Medyo nawala yung line ko. Hello? Nandiyan ka pa rin naman, Lucas. Naririnig ka pa rin namin. Yes, ano yung question po? Sorry. What is a beauty? Charot! De, ang question namin is, hindi ba kayo nagkakakitaan Nawawala dati? yung line kasi ninyo. Problema pala natin to. Kasalanan Grabe pala natin, talaga. Rocky. Ako. Eto na lang, Lucas. Ang tanong namin, hindi ba kayo nagkita nitong pinsan mo na to dati sa reunion ninyo? Wala ba kayong ganong klaseng family gathering? Total, pinsan mo pala to. Anak pala to ng tito mo eh. Wala. Actually, nagkaroon lang ng gathering nung first time namin mag-meet is yung malapit na siyang ikasal. Mhm. So, ayun. Yung asawa niya is, nasa military, gano'n. Tapos, ayun, parang lagi kami nag-uusap. Tapos, dumating sa point na nagbakasyon siya dito sa place namin. Tapos, ayun, parang wala kasi siyang matulugan during that time. So, pinatulog ko siya doon sa may kwarto ko. And then, ayun, parang nadala. Nadala ng Yeah. dila, gano'n? Nadala ng dila, gano'n? Nadala ng, panahon. Nadala ng panahon. Hindi pala dila. Kala ko dila eh. Anong ginamit mo? Hindi, parang hindi naman expected actually. Parang wala lang, nabigla. Pero alam mo na may relasyon na siya that time. Nung may nangyari sa amin na kinasal na siya eh. Wait lang, balikan lang natin kasi medyo nalalabuan kami dito sa sinasabi mo eh. Eto bang sinasabi mo na kinasal na siya eh? Di ba pagkatapos na yun nung may nangyari sa inyo? Tama? Or bago Hindi, pa may bago nangyari pa. sa inyo? Bago pa. Okay, so bago pa siya ikasal, After, bago siya kinasal, nagkakilala kami. Tapos, Yes. ayun, nung nakasal na siya, medyo nagkakalabuan din daw sila ng husband niya, kaya kinakwento niya sa akin. Okay, Luca, linawin lang natin ulit ha. Yes. Wala pa nangyayari sa inyo, hindi pa siya kinakasal. Tama ba ako? Pero Yes. magkakilala na kayo. Yes. Okay. Tapos yung kinasal na siya, doon na may nangyari sa inyo dahil pinatulog mo siya doon sa kwarto mo dahil military yung asawa niya at naka-duty that time. Tama ba ako? Yes. Okay. Continue, Luca. Go lang. Nilinaw lang natin para naman alam din ng mga bagong pasok sa atin. oo. Naguluhan din ako eh. Naguluhan din ako. Naguluhan din ako eh. Nakikinig lang ako. Sige, go, Luca. Kwento mo. Lucas Pero Duda, yung, Lucas. Lucas. yung husband niya kasi sa malayo nakadistino. Mhm. And then siya is nagbabakasyon lang actually may mga kapatid siya na malapit dito sa area. So ayun, dito siya nakitulog sa bahay. Pero ni isa dun sa mga kapatid niya, wala ka rin kilala dun. Like, anong buhay yung meron kayo? Kasi naku-curious ako bihira sa mga Pilipino po yung yung hindi magkakakilala ng mga magpipinsan, magtitita. Kasi ang culture ng mga Pilipino, 'di ba, normally magkakakilala talaga 'yan. Kumbaga, kalululuhan mo, kilala mo. So parang pwede mo bang explain sa amin kung bakit at hindi kayo talaga nagkita ever since? Anong meron? Magkalayo ba kayo ng probinsya? Anong meron sa inyo? Lumaki kasi ako sa Maynila, tapos siya lumaki siya sa province. So, ang kilala ko lang naman ang parents niya. Tapos, nung time na ikakasal na siya, malapit na siyang ikasal, pumunta sila dito sa Manila. Wait Kasama lang. yung mga kapatid niya. Doon ko lang din na-meet yung mga kapatid niya. Kilala mo yung magulang niya. So, anong pakilala sa'yo ng magulang niya? Na papunta dito sa Manila yung babae? Yung bunso niyang anak. Yung nanay niya, Nagkakasal na hindi mo ganyan. alam na tita mo yun or kamag-anak mo yun?
Yung father niya is tito ko. E di alam mo na kamag-anak mo siya. Nakita mo na ba si Tito before? Oo, nakita ko na siya. Pero yung anak niya, never. Parang never talaga. Pero si Tita nakita mo na rin. Oo, Yes, kilala niya yes. nga daw eh. Pero yung Timo nakita na niya. Charot! With darot! Well, gano'n na nga. O, ganun na nga daw. Okay, so, nung nagkakilanlan na kayo, okay, sige mag-fast forward na tayo, no? Na nagkakilanlan na kayo, napakilala sa'yo na pinsan mo to. Anong initial reaction mo nung nalaman mo na itong nakachukchak chenes tulo ang dugets mo, biglang pinsan mo pala? Parang noong una sabi ko, parang naano ako kasi nga sabi ko, sayang pinsan ko pala. Kasi during those time naman, single din naman ako. Parang hindi ko inano na pinsan ko siya kasi hindi ko naman siya nakita eh. Never ko siya nakita since bata kami. So doon lang talaga. Pero Doon yung lang tatay talaga at nanay niya, kilala mo, di ba? At alam mong Oo. anak siya ng tito mo talagang buo. Hindi niya daw alam. Yes. Oh, alam niya. Oh, alam niya. Hindi, alam. Rax. Hindi. Hindi mo Nalaman nakita ko yung nga mukha. Hindi niya nakita yung mukha, pero alam niya, may anak yung tito niya pauwi dito at yung tita niya pauwi dito. Alam niya eh. Alam niya kamag-anak Doon ko lang niya. siya na-meet din. Doon niya lang na-meet. Pumunta na sila ng Maynila. So parang dati, nung hindi pa pumunta ng Maynila, wala pa siyang idea doon sa anak. Mm-mm. Okay. O pagkatapos Hindi kasi noon, si girl din naman kasi, siya din yung palaging nakikipag-usap sa akin. Parang siya yung laging nagme-message, tumatawag. pero alam ba video niya na call. kayo magpinsan? Wala rin siyang alam. Alam niya na kasi nagkakilala na nga kami. Lucas, teka lang, makakat lang kita. Medyo naguguluhan na ako eh. Hindi ko alam kay Rocky kung paano kanya na iniintindi. Hindi ko Hindi, alam, Rocky. alam mo. Napaka-unawain mo talaga, Rocky. Oo, no? alam mo, Titan Jello, sinusubukan lahat ng cerebulum Teka lang. ko dito. Nakakadito na kasi. Luka, diretsuhin mo na kami. Alam mo talagang pinsan mo siya bago mo siya makasex o hindi? Luka? Lucas. Yes po. Oh, okay. Baka kinakabahan lang kasi first time. Okay lang. Diretsuhan na lang tayo. So, mga kabisyo, ibig sabihin ni Lucas, kinakabahan lang siya ngayon, pero alam niya na talaga, bago pala sila magbakbakan to the max na ito ni ate girl na pinsan niya pala, alam niya na. Hindi, ang tanong ko is yung Yes, other way yes, around. yes. Ito bang si pinsan alam na Alam nila parehas. Kasi alam ko, Oo. Nagkakailanlan ang na. pagkakaintindi ko sa kwento, Lucas, hindi pa kayo nagkikita, nagchat-chat na kayo, di ba? Oo, tapos Oo, diba? nung time na Gigil mo ako, Lucas. Doon ko pa lang talaga siya na-meet. Alam ko. At tinihimay ko lang din yung kwento. Matinaantay ko lang din maging straight to the point ka. Okay, Lucas, alam mo nang pinsan mo siya, alam mo nang kinasal na siya, binanatan mo pa rin. Bakit? Parang kasi siguro nung time na yun, parang na-fall ako sa kanya na. Kasi lagi nga kami nag-uusap. Para kaming, alam mo yun, yung close. Pag pupunta siya dito, gusto niya dito lang daw siya mag-stay sa bahay, gano'n. na-attach, ganon? Parang gano'n, na-attach sa everyday na pag-uusap. Kahit gabi kasi tumatawag siya. Eh ako naman kasi sinasagot ko lang. And hanggang ngayon ba kayo pa rin? Hindi na, bali lately lang, parang in-stop ko na rin naman kasi hindi na hindi na talaga. Hindi na talaga Parang, ayun na nga, syempre nga, magpinsan nga kami. And aside from that, na kasi siya, kasal na talaga siya. Kasi naging okay naman sila nung husband niya. Pero nakailan muna kayo bago ka tumigil? Hindi ko alam. Nakadami din? Kalokohan naman na hindi mo alam yung Lucas. Nakadami din? Sobrang dami ba? Bilang ba lagpas sa paa mo sa Siguro daliri? naman, Tsaka, hindi kasi hindi naman sa
sabihin natin isang gabi, hindi naman pwedeng isa lang eh. Ibig sabihin, sa 3 oras, 6 na putok, ganon. May rounds, mga 4 rounds, ganyan. Ilan minimum? 9. Every day, ilan ang minimum? A day? Happy yung line. A day, ilan ang minimum? Ibig sabihin niya, sa 3 oras, 6 na putok, ganon. Everyday New Year, ganon? Hindi, sabihin na lang natin mga siguro 3, ganun. 3 oras, 3. See, 3. Tapos, basta tuloy-tuloy pa yon. Oh, hanggang sa in-stop mo na. So, ano mga realizations mo nung in-stop mo na? Kasi nga ayun nga, first, yung pagiging married niya. Siyempre, sinabi niya rin sa akin na naging okay sila ng husband niya. And pangalawa nga, siyempre, yung parents namin, magkapatid. So, kahit anong pilit namin, hindi talaga mangyayari yung magiging kami. Buti naman klaro sa'yo na na di mo na dinagdagan yung kasalanan mong kalokohan na yan. Nagko-communicate pa rin ba kayo hanggang ngayon? Minsan nagchat-chat siya pero hindi ko na rin naman siya inaano. Dinededma ko na lang din. Dinededma ko na lang. Ini-ignore ko na lang din. Nami-miss mo? Sometimes kasi normal lang naman yun kasi nagkaroon ako ng feeling sa kanya. Pero syempre, as much as possible, talagang iniwasan ko na siya. Lucas, ba't hindi ka nag-shota ng iba? No? Bakit kailangan... Trinay ko naman. Okay, go. Trinay ko naman eh, pero nung time na yun kasi parang na-fall na rin ako sa kanya. Kasi parang 1 year din kaming ganon. Na-fall ka sa pinsan mo? Actually, kanina niya pa Hindi ko- binabanggit na nafo-fall pala talaga siya. Hindi ko naman din kasi ina-expect yun. Kasi nga sa everyday namin mag-usap, video call, Mm-hmm. and everything. Ayun. Hindi ko naman expected na, ayun, nag-confess naman ako sa kanya. Tapos, ganun din yung sinabi niya sa akin. So ngayon, Lucas, ano ng plano mo sa buhay mo? Like, anong gusto mong mangyari sa life mo? Well, ano lang naman, sa akin is moving forward. So, ayun. Bali, okay naman na ako. Kumbaga, na-i-share ko lang din naman. Oo. And yun Kasi naman parang- talaga yung programa na to. Kasi, Luca. honestly, wala rin naman ako mapagsabihan eh. Kumbaga, Mm-hmm. kasi, syempre, na-fall din ako sa kanya. Nasaktan din ako nung time na ini-ignore ko siya. Kahit ngayon, syempre kasi nga, na-fall ako dun sa tao. Pero syempre, iniisip ko kasi, Maling bagay eh. Diba? yes, mali kung sa mali talaga. Pero na-realize ko lang, wala eh, tapos na. Kumbaga, hindi ko na rin may babalik yung time na Na dapat Yun nga. pinigilan mo yung sarili mo. hindi na. Oo. Mm. Okay lang, hindi man kayo nagkatuluyan, at least kayo naman ay nagkatikiman. Hoy, charot lang with the rot ha. Siyempre ang mali-mali at hindi may tatama ng kahit ano pa, ng isang mali ang pagkakamali. So, Sa akin, Lucas, hindi ko ito tolerate kasi yung ganun. Pero, yun nga, sabi mo nga, okay ka naman na. At wala rin naman kaming lisensya para mag-advise dito dahil ang pinopromote ng programa is we'll listen and we don't judge culture. So, nandito kami para makinig lamang sa'yo. oo, tsaka magbigay lang ng thoughts, 'di ba, right after. Kung sakali manghingan mo kami ng thoughts about this, pwede naman kami magbigay ng thoughts. Pero kung sakaling mag-e-end na tayo ng call, tapos ayan na, gusto nang pumarada ng motor dyan sa harap mo, 'di ba? Gusto mo na mag-goodbye, okay lang din naman. Kami na lang mag-uusap dito ni Titan Jello. Minsan, hindi ko rin siya maiwasan na sagutin kasi pag yung nagme-message sa sunod-sunod. Oh, Ayun, nandun naman na tumatawag yun. siya. Pero tatandaan mo ha, Lucas, syempre, nagising ka na sa katotohanan na mali. So, ang kailangan mo na lang gawin talaga ngayon ay panindigan yung paggawa mo ng tama. May asawa na yung tao, bukod pa ron, pinsan mo siya. So, nasimulan mo nang gawin yung tama eh. So, sunod-sunurin mo na. Nang sa gayon is, madami pang blessings ang dumating sa buhay mo, 'di ba? Paano mo matatagpuan yung tamang tao para sa'yo kung pinipilit mo na maging tama yung maling tao para sa'yo?
Yes. Ayun lang. So Lucas, meron ka pa bang gustong sabihin sa programang ito? Wala lang. Siguro kung hindi man siya, siguro makarelate man siya kung nakikinig man siya or what, edi sana i-ano niya na lang din. Sana ma-realize niya na rin din yun. Na ano? Ayan. Yung about sa amin, kasi nga, yung nangungulit pa nga rin kasi siya. So, gusto mo ba na ma-realize niya na mali yung relasyon ninyo? Tama na dapat yung pakikipag-communicate niya sa'yo? Yun ba yung gusto mong ma-realize niya? Oo. At saka sa mga nakikinig din na syempre yung mali yung relationship. Ayun, dapat hindi na talaga kailangang ipagpatuloy kung alam na mali talaga. Ayun lang. Yun. Maraming salamat, Lucas. Naway humayo ka at wag munang magpakarami, no? Pero piliin mo ko nung tama para sa iyo. Salamat sa pagtawag mo. Yes, thank you. God bless. Thank you, Lucas. Yan po ang ating caller ngayong gabi. Lucas, 30 from Taguig. Titan Jello. Hindi ka na mula ngayon. Hindi mo kailangan mag-pineapple juice Gusto ko ngayon. lang linawin. Hindi nga ako nag-advise. May nagko-comment sa akin dito na nag-advise daw ba ako? Hindi pa nga nag-advise. hindi ba ako nag-advise, mga kabisyo? Di ba? Oo, walang baon na advice ngayon si Titan Jello. Hindi ako nag-advise kasi narinig naman natin, linaw-linaw ng gusto niya. Wala daw siyang gustong marinig na advice, diba? Ang gusto niya lang, i-share niya lang talaga yung ano niya. Alam mo, ito yung klase ng mga pangyayari sa buhay mo na hindi ka naman talaga proud na ibahagi ito sa kaibigan mo, di ba? And madalas talaga sa pagkakataong may ganito kang sitwasyon, hindi mo to masasabi kahit sa best friend mo. Kasi masyadong sensitibo eh. Ikaw ba naman magkaroon ka ng relasyon sa iyong pinsan? First cousin mo pa, tas may nangyari sa inyo ng paulit-ulit. Plus, may asawa tong pinsan mo na to. Hindi maganda. Ewan ko na lang, 'di ba, kung mabahagi mo 'yan sa kahit best friend mo, pinakamalapit na tao sa buhay mo. Hindi mo kayang banggitin 'yan. And itong programa na 'to, 'di ba? Ito yung purpose nun eh. Maibahagi sa atin nang sa gayon maibsan yung bigat ng nararamdaman ng mga tagapakinig natin o ng mga gusto magbahagi ng kanilang bigat ng nararamdaman. So, pero talagang mali yun, Kabisyo, yung magkaroon ng relasyon. Sobrang mali talaga yun. Kung ako doon, hindi mo dapat gawin yun. Dahil unang-una, alam mong pinsan mo yun eh. Di ba? At alam mong may karelasyon na yung pinsan mo. Tapos ang matindi pa doon, kasal na yung pinsan mo. Nakipagbembang ka pa. Oo. Ay pag-sex ka pa. Pero alam mo, dude, inisip ko nga eh, bakit hindi talaga nila kilala yung isa't isa? Kasi normally, kilala mo mga pinsan mo eh. Kilala mo mga pamangkin mo. Kilala mo mga kapatid ng tatay mo. Ako ako naniniwala sa kanya talaga kay Lucas. Kanina, dun sa kinukwento niya, hindi niya alam. Feeling mo alam niya? Sinabi niya naman na. Kinento niya naman. And I mean, nung unang-una. Oo, alam ko nang di totoo sinasabi niya. Feeling mo? Oo naman. Kasi gano'n naman tayo mga lalaki. Minsan gusto natin ma-validate yung nararamdaman natin pero hindi natin binababa lahat ng barahay natin. Nandun pa rin tayo sa safety pa rin tayo. Sa kwento. Ako, iniisip ko naman dun sa sinabi niya. Possible siguro talaga na hindi mo makilala yung pinsan mo. Pero, pag dumating yung point na meron kayong reunion na parang pagsasama-sama, imposibleng papatol ka pa talaga sa pinsan mo na malaman mo na napakilala na sa'yo ng tito mo na o pinsan mo to. Di ba parang talagang ginusto mo na lang talaga yung nangyari? Ang napakasimple, di ba? Logic lang, anak ng tita mo na asawa ng tito mong buo. Pag pumunta dito sa Manila, pinsan mo yun, alam mo na yun kaagad, di ba? Automatic yan. Kaya kalokohan na hindi mo alam at hindi mo kamag-anak kunwari. Nabuo lang yung ano. First cousin yan, imposible na di nagkita kahit nung bata pa sila. Totoo yun. Or baka in denial lang din. Kahit hindi sila nagkita, alam mong tito mo yung tatay niya. Diba? Mamang-maangang ka. Or unless ampun siya. Ginawan ng kwento, no? Kasi syempre, diba, parang nakakaloka yung mga
kasing hindi mo alam. Magre-research ka tungkol sa tao Sino nanay mo, sino tatay mo. Tsaka kung nagkakausap kayo sa social media, normally makikita mo kung sino mga mutual friends niyan. And dun sa mutual friends niyan, sa social media, makikita mo ay, puro mga kamag-anak namin. Anong meron dito? Diba, parang pag interesado ka rin sa isang tao, normally magre-research ka tungkol dun sa taong yun So, yeah, baka may part of him lang din talaga na, alam mo yun, in denial lang. Na parang, okay, sabi pinsan, pero mas gusto ko nalang paniwalain yung sarili ko doon sa sarili kong kasinungalingan para I will feel better. Na parang hindi ako nagkamali. May ganun tayong tendency bilang mga tao na parang paniniwalain natin yung sarili natin sa sarili nating kasinungalingan para hindi tayo magmukhang masama. Yes. Hindi natin maramdaman na maling-mali tayo. Tama doon. Agree ako doon sa'yo, Rafi. Ganda niyan. Buti na lang naka-pineapple juice ako ngayon. Kalmadong-kalmado ka. Salamat pala kay Boss Chino na nagpadala ng kape sa atin ngayon, And syempre, nanonood si Mama Nix. Ay, si Mama Nicole nanonood. Mama Nicole! Kaya kalmado rin talaga ako Kasi nanonood yung boss natin. Nanigas ako bigla yung pagkasabi ni Bossing. Ang habi niya, nandyan sila, nanonood. Ay, Papa Ren, Mama Nicole. Papa Ren, hello po sa inyo. Talagang kinalmahan ko po ngayon. Bait-bait nga ni Titan Jello Ang lawak talaga ng pag-unawa nito ni Titan Jello paminsan. Hindi everyday. Tawa nga ako, may nag-comment. Nag-advise. Advice ka na naman. Wala pa nga ako sinasabi. Alam mo na judge ka nila. Oo, ginudge ka. Kayo talaga mga judgmental kayo. Oo, tandaan ninyo, ito nga yung programang hindi kayo huhusgahan. Bagos, ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We Listen and We Don't Judge Culture. Oh, diba? Parang yung mga host dito ang pa-plastic, no? Samantalang pag naka-off-air na, dami na sinabi. Ay nako. Salamat Kabisyo sa pagsama ninyo sa amin ngayong gabi na to na umabot na naman kami ng 12:03 ng madaling araw. Sana wag kayong magsawa sa amin At syempre bago tayo matapos, lagi nyo tatandaan ang pagkakamali kapag hinayaan natin na magpatuloy, hindi makakabuti lalo sa atin. Yan na yung advice ni Titan. Ikat na natin yan, di ba? Lagi nyo tatandaan ng isang pagkakamali, dapat hindi na natin itong itolerate. Diba? Sa sarili natin at sa ibang mga taong nakikita natin na naggumagawa ng pagkakamali. Totoo. At kung kayang iwasan. Iwasan, diba? Sabi ko nga, diba, habang usok pa lang, patayin nyo na. Diba? Hinto na. Para wala nang mabubuong apoy. Yan. Hindi. Wala pang usok, basain mo na. Mahirap pag binasa, baka iba ang mangyari. Baka may mabuo. Oo. Di, tsaka delikado yun Malay mo kung mabuntis niya yung pinsan niya na yun tapos kasal na sa iba. Yeah, there are scientific studies na kapag nakabuo ang dalawang magka-line of blood, possible na yung maging supling nila ay may abnormality. Yes, hindi normal. Ayun. So, morally, genetically, physically, scientifically, hindi sang-ayon yung mga magkaka-bloodline na magkakarelasyon romantically. So, I mean, hindi dapat, hindi tama, 'di ba, na maging magkarelasyon. So, may pag-aaral doon Hindi lang yung dahil moral values or principles ng universe Hindi lang naman dahil doon So anyway, yun nga, 9:00 ng gabi hanggang hating gabi magsama-sama ulit tayo Kabisyo bukas. Dito lang yan, kasama pa rin DJ Titan Jello. Kasama natin ang Basa Princess na napakaganda ngayon. Nag-iisang Rocky Tera. Tatapos na nga lang yung programa natin, ng bola ka pa. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. That portion was brought to you by Metro's #1. Metro's #1.